الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Psalam nami sulang ulangwan umanga bangsami kerampayan sagiang kai di itano di kapamagusay mga pagaria ayadan na itataros tano pamagusay tano nagyang kuto di itano di kipanguyatan ko kapanambayang si iku mga kagagawi ginanso katarawi naguginan so katahajud mga pagaria kagayo to na miyaw saitan wagyang kuto sabuod sa gyang kuto kalbihan o kapanambayang si iku mga kagagawi nagyang kaiya oras tano imanto na pagumanan tano to sa mga panguyat kaantanop kuya tiyagyang kutua mga ginawa tano. Antano kababaya iyagyang kutua galabak kababayan wallahu subhanahu wa ta'ala. Yang ka iya kakiyamul layl na madakalatan tuwagyang kutua ki aluin yan sa Quran nagu mialuy sa gyang kutua hadithu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada sagyang kuto ang mga hadith nagyang kuto miya panutul o Abdurrahman ibn Auf radiyallahu an. Amataan ko na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitruyan. Inna Ramadana shahrun iftarada Allahu azza wa jalla siyamahu wa inni sanantu lil muslimina qiyamahu. فمن صامه إيمانا واحتسابا خرج من الذنوب كيوم ولدت أمه. Ay mعنى ni mga pagaria na pitero nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mataan asu Ramadan na ulan-ulananan ini paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala sa iku mga Muslim agyang kuto kapusay ranon. Nagumataan na sa kanatigo nabitan wa Muhammad abiyaluyakan asunna si iku mga ummatak na mga Muslim agyang kuto kapanambayang iran si iku mga kagagawi. Sa doon natigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tawa mamwasa si iku bulan na Ramadan sa aya kapamuwasan yanon na paratiya si iku Allah. Nagu-arap yan sa giyang kuto balas amala na mi pagawa yan dinatigo nabitan wa Muhammad agyang kuto mga dusan yan. Sa lagid na giyang kuto gawi akinimbawa taano na giyang kuto inayan. Masya Allah. Tantod na ya ko marayaga hadith akalbihan na giyang kuto kapamwasa sa ikubula na Ramadan nagugyang kuto kapanambayang si iku mga kagagawi iron. Ayam anay ni mga pagarian na sa dun sa tao. Agyang kuto adin niyan di kapamuasa kubulan na Ramadan nararasaan niyan nagupaman na di niyan ning galabakan nagyang kuto kapanambayang ko mga kagagawi iron na sa dun sa kalaadusan niyan na mipagawa iyan. Nagupakalios kanian sa giyang kutwa dusan niyan sa tigo nabitan wa Muhammad lagid agyang kuto gawi akinim buwata ano nagyang kutwa inaiyan. Katawan tanong mga pagari agyang kutwa ayaw na kinim buwataan na dadin aban niyan dusa. Da salin-salin na iyan mga pagariami. Naginan
keswa agiang kutua mga tao. Aguguro o kaniran si iku Allah subhanahu wa ta'ala agiang kutua kapenganiranon sarila. Miyali pinu Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-Furqan. Atigu Allah wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Aya maana ini natigu Allah susiran utu mga tao. Adisiran di bebas sagawi para si iku kadana nirana Rabbul Alamin. Aya maana napketuday siran agyang kutwa kap ketudairan na ikhlasa para si iku Allah subhanahu wa ta'ala aya mambebetadiran na sujada sumusujud ciran si iku Allah subhanahu wa ta'ala wa qiyama nagu kigaganat siran naginan din suka panambayang si iku mga kagagawi. Biyago tuwa mga tawa igira miyaw masuk kagagawi bulaborun sagiang kaiya mga kagagawi sagiang kaiya bulan na Ramadan na ibtindagira nagyang koto qiyamul layl. Anta agad isiran di sembayang nagyang koto adiran di kasembayang na sujada. Padsagyang koto adiran di kasembayang na sumusujud ciran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Mga ngalim babaan siran si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agyang kanan nakasusujud agyang koto ataw. Naginan imialuy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amiyak karanirani sotaw si iku Allah subhanahu wa ta'ala amasa penanan atigu nabitan wa Muhammad igira sumusujud agyang kutwa taw napakandekelani wa tigu nabitan wa Muhammad agyang kutwa mga panganiniyo si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Hayaman na utuna agyang kuto kasusujud utaw na umamangani si iku Allah na maranis kanyan si iku Allah na uwad na mga panganinian na gyang kuto panganinian na kinugu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagutigo nabitan wa Muhammad kigaganat sira naginan din suka panambayang sagyang kuto mga kagagawi. Yang kaya kapanambuyang kung mga kagagawi na inutano aya di panguyatan si iku mga ginawa tano. Nagupagaluin tano agyang kaya kalbihan niyan, nagukapian niyan. Kaaya katur unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukapunutulaw no Abu Hurairah natigya na afdalus salati ba'da al-faridati salatul layl. Ayat tigu nabitan wa Muhammad makalalabiya sambayang oriyan agyang kuto mga sambayang paliugat na sumanga sambayang sagyang kuto mga kagagawi. Yaga iya paman na kapanambayang ko mga kagagawi na gi'i makatutundog makalalabiya sambayang kebabayan wallahu subhanahu wa ta'ala kukap kebabayan yan sagyang kuto mga sambayang mga faradu na mga pagariya yang kuto ba ipaguyat tanwayas iku mga ginawa tano. Mabaluy tano mga tao apad sagyang kuto mga tao apaguya ganiran so mga kagagawi sa ayadan ipaguya giranon naguayadiran ding galabakan nagyang kuto adiran di kasuaswatas iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miyapan utul wa Abu Darda atigyan at talwa mga tao ap kebabayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Talwa mga tao ap kebabayaan wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang kaiya mga tao nagyang kutuwa kamapian na imbagay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kutuwa talwa mga tao na miyaaloy unabitan wa Muhammad isakiran. Agyang kuto mama amiyakat tai di karumah kautu.
Paman na miyat ta-itai dagyang kutua karumanian. Nagugyang kutu penamama atigu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tantu din ako mapi igaan. Nagyang kutua mama na minsan panamiya ta-itai di karumah. Nagumapi agyang kutua igaan yan na diiskan yan di manambayang sagyang kutua mga kagagawi. Terun Allah subhanahu wa ta'ala. Tigyan yadharu syahwatahu fayadhkuruni walau sya'a laraqad. Ay maana ini nagyang kutua mama adi manambayang kung mga kagagawi. Na tigu Allah gyang ka iya mama na minsan panamataid ikaruma. Nagumapi agyang kutu igaan yan. Na ini baga kiano to agyang kutu bubaya iyan sa agyang kutu katuturugaw na agyang kutu kaubayan yang kikaruman yan. Namiyat tumu yan na tigu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutu di niyarakan di katadin tadmi. Upamama na tigu Allah subhanahu wa ta'ala ko kabaya iyan larakada na bad na tigyan na pakatuturug agyang kutu auri panakan. Ugaid na tigu Allah namiyat tumu yan agyang kutu diniyarakan di katadin tadmi. Nagyuto mambu ipaman na kebebayan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Minsan pa namatay di karuma mapiigaan na diniyano to pakaalangan na gumayat tumuya nagyang kutua kapanambayang sa iku mga kagagawi. Nagina ng mga pagariya. Di tanong pakaalangan nagyang kutu simba tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa mga pamilya tano na sa mga sabad paman na kebebayaan o mga ginawa tano. Gyan kaya dunia mga pagariya ng ganatan tano buaya na ayat tumu sa gyang kutua tao na maranis kanyan si iku Allah na kebebayaan sa kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Mi'aloy pan Sagyang kutu hadithu Ibn Mas'ud atigu Allah ajiba rabbuna min rajulaini rajulun thara an wata'ihi wa lihafihi min bayni hibbihi wa ahlihi ila salatih ragbatan fi ma indi wa syafaqatan mimma indi. Ayaman ini mga pagariya agyang kaiya penutulo Ibn Mas'ud atigian ipkemamasa ukadanan tanwa Rabbul Alamin agyang kuto dua mga mama udina dua mga tao agyang kuto isaw na mama atigu Ibn Mas'ud kidetian si iko kagagawi agyang kuto igaan yan nagugyang kuto tanggubian agyang kuto paman na kaya kadetan niya nun napaman na rarambangan niyan agyang kutua pamilya niyan. Nagugyang kutua kebebayaan niyan ang mga tao. Na miyapil iyan at tigu Ibn Mas'ud agyang kutua paman na sambayang iyan. Miyapil iyan agyang kutua di niya di kapanambayang si iku mga kagagawi. Ragbatan fima indi na tigu Allah subhanahu wa ta'ala na ayak ya pilihan yan sa iyong kutu adin yan di kapanambayang na bubaya sa iyong kutu mga balas amatatagus iku Allah subhanahu wa ta'ala. Nagububaya sa iyong kutu kala igagaw kapadi u Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman ini mga pagariya nagyang kutua api antunay kap kebebay itano si iku mga pamilya tano. Naditano pakalilipatan mas malaagyang kutua mga say matatago si iku Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah nas kanyan belas sagyang kutua mga tao nagusto Allah subhanahu wa ta'ala. Na matatago nagyang kutua kala irano na si iku tao nagukala ikapdi. Nagukala ilimu. Agina ni di itano di perumasayan ibigay rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala.
Mano nga man nageda-geda upama ko bukaan ra ka wallah nagulak anyar ka agyang ko tuwa kapediyan. Mapadeka mabilang ka sa agyang ko tuwa mga tao di pangalim wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang ko tuwa mga tao miyak kalala o nigugaw sa wallahu subhanahu wa ta'ala. Nakasya pa ka mga pagariya. Nagukukuang kagyang ko tuwa kamapian nagukapakadaya sa dunia na yamalhana sa alungan amori. Na giyang kaiya paman nakapagaluya tano saya na aya ukit akakakuatan ron nagyang kutwa kapanambayang si iko mga kagagawi. Minsan panad na mga tao, pamilya tanwap, kababayan tanusiran sa gyang kuto mga kagagawi maapad tanusiran si iko mga walay tano na tanduun tanwa gyang kutwa oras adi itanoron di makapanambayang si iko kadanan tanwa Rabbul Alamin. Saya pakaurian tano saya mga pagariya. Sagyang kaiya di itano di ki panguyatan sagyang kai kapanambayang ko mga kagagawi. Nagyang kutua mialoy sa hadith. Adeng kun sakatawa mama adi manambayang si iko mga kagagawi. Agyang kutua kititindaganian sagyang kutua sambayang iyan. Naturun wallahu subhanahu wa ta'ala. Alaysa qad ja'altu al-layla sakanan wan-nawma subata. Badi atig wallahu subhanahu wa ta'ala abiyalu yakan agyang kaiya kagagaw iya sakana. Ililintad agyang kuto mangawri panakan nagu ikakadeniran sawalay. Nagubadi atig wallahu subhanahu wa ta'ala abiyalu yakan agyang kuto kapakaturug as-subata idedeke agyang kuto mga tao. Paman nagiiya paman na masa pagaluin wallahu subhanahu wa ta'ala. Aso kagagawi na igagenak o mga tao si iko mga walayran na gusto kapakaturug na idedeke iran. Nagyang kai at tigwallahu subhanahu wa ta'ala ori panakan hadha yusalli na badan di panambayang. Badan di panambayang at tigwallahu subhanahu wa ta'ala. Katawanian katawanian at tigwallah adan akadanian ayagfiru dhunub. Iprila iyan nagyang kuto dusa adi manggil bakagyang kuto ataw. Naturuun wallahu subhanahu wa ta'ala si iku mga malaikat yan. Unduru mada yatlubu abdi. Giyang kutuwa kagagaw iya tumitindiga giyang kutuwa tawa di manambayang. Naturuun wallah sa giyang kutuwa mga malaikat yan. Ailayan niyo kunat tigiyan. Agyang kanan na ori panakan. Wan tunay kabaya iyan. Ang tunay panganinian. Inwanan di panambayang si iko mga kagagaw iya. Masay niya idedeke. Masay niya ituturog upaman na mga tao. Naturuong ko na mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay Rabbi ridaka wa magfiratik. Hayat tigiran na kadana nami. Na aya kabaya agyang kana na ori panaka. Inwanan di panambayang kung mga kagagawi nagyang kuto akasuso ataka. Naguaya kabaya iyan nagyang kuto karilaing kaun. Rilaan nakas kanyan. Yang ka imambu ang mga tawa mapasangi kapanambayang kung mga kagagawi na inuniyang manoto gagalabaka. Naguipsumbi yan o nagyang kuto abubay ayan ako pamilya niya nagusot turugian. Nagyang kuto akakuan niyan sa gyang kuto akasuso at wallahu subhanahu wa ta'ala nagusububay wallahu subhanahu wa ta'ala na ayamala nagyang kuto arila wallahu subhanahu wa ta'ala. Naturuong kun wallahu subhanahu wa ta'ala sa gyang kuto mga malaikat yan. Ushidukum anni kad ghafartu lahu wa raditu an. Hey mga malaikatakan. Naiman tuwatigyan na sakanoy mbelwi na kana saksi.
amata ana sakanati wallahu subhanahu wa ta'ala na sadin sabenar agiang kanana ori panakan narinil anakan sakanian. Allahu akbar. Mata anaya kumapia mga pagaria. Pia kasigi-sigi agiang kaya mga tao. Adim bebas sagawi, diran ditudayan na sumanga kagagawi. Aititin degiran agiang kutua sambe yang adiran di suaswatan na suwalla na ayamam balas agiang kutua galabagiran agiang kutua rila wallahu subhanahu wa ta'ala. Giyabes okit akakerila irakatano si iku mga dusa tano parilaan tanoron wallahu subhanahu wa ta'ala. So Allah na pteroon niya si iku mga malaikat yan, hay mga malaikat akan nasa kano'y beluy na ka na saksi. Amataan nagyang kaya ori penakan na di manambayang kung mga kagagawin na prila na sa kanyan si iku mga dusa niya. Nagusto kasi iniyo pan amataan nagyang kaya ori penakan na miyaso at akoron sabab sa gyang kutuwagan labakyan na mapia. Naman ang mga pagaria. Upama ko batanu din pemasa agiang kutuwa karila irakatan wallahu subhanahu wa ta'ala nagugiang kutuwa kasuatian si irakatano na ditano mapamasa. Api ay kala miya temuka sang kaya dunia. Da akipan tagutamu ke mga pagaria. Sa alungan amaw rin at amay ko naka makaw maros su mga tao na tigu Allah subhanahu wa ta'ala apia languan umiyat temu kagiang kutua ori penakan temu unsu tamu kian na ibagay niya na tenden naman ito ibagay niya na tenden sa giang kutua kakerila iya kanun nagukapakalidas yan ko apoy kunara kajihanam nakapakasulyan sa surga na dinyan denoto may tenden naguditarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagitu paman na ditan waya mapemasa atamuk agi yang kaya rila wallahu subhanahu wa ta'ala agi ditiriman wallahu subhanahu wa ta'ala aya kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala na ditanu ding gelebek sa mga gelebek kebebayan wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutua mga gelebek kailangan tanuro nagyang kuto panaguntaman kailangan tanuro nagyang kuto kala sabar na ayamala nagyang kuto kapag ikhlas ayabuman ang mga tao ama kagaga ay tindigyan nagyang kaya kapanambuyang kung mga kagagawin nagyang kuto tao ama kapag ikhlas gyang kuto mga tao malao nagyang kuto katigir kapaka sabar sa gyang kuto akapenggelebekan yanun. Nagina ni kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Ang galabakan tano kag yutu mambu isabab akakerila air katano sagiang kutu ang mga dusa tano nagukakakuat tano sagiang kutu kasuso at wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayamana na kesuat rakasu Allah na kesambian nagiang kutu rarangit yan sagiang kutu kiyang galabakan ka. Sagiang kutu adinya nakabaya ang mga galabak ang mga rarata. Na mga pagaria pengening kusiku Allah subhanahu wa ta'ala giyang kaiya kialuya tanu sa giyang kaiya mga hadith nagusu qatr wallah nagugiyang kaiya mga panguyat ami aluy mga ulama na makawiyatayas iku mga ginawa tanu bula bawron sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Pengening tanu si iku Allah subhanahu wa ta'ala matagura katanu giyang kutua panaguntaman nagubebaya sa giyang kaiya akapanambayang si iku mga kagagawi. Nana saya tanubup teman na agyang kaya di itanoron di ka pamagusaya insyaallah napsumpatan tanubup manaya si iku mga pedauras tano ayap man isumpat tanoron si iku mga pedauras nagyang kutuaan to na sabab aso taw na margenun agyang kutua kapanambayang si iku mga kagagawi. Anto na ipkasabapan as kanya na di niya nagkagaga o ba niya na mitindag agyang kutua kapanambayang si iku mga kagagawi. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalama piyap salam na kanagyang kaya mga pagariakan si Almayra Kalamata Ilyas nagu si Nas Nur Suaib salam rakanusan si Princess Haji Tahir
katayap salam niya kung sa mga pagarinya na mga barapuasa. Waalaikumsalam si Baduri Romoros agu si Inuray Liawaw agu si Sulaim agu si Haji Abdul Basit Mundi, si Fayruza Mangbisa si Tirania, si Birkin agu si Nur Abdullah, si Masabar Gendel Hussein salam raka pagari ko sa gyang kutua paman na kaya pakapakawita ka sa passport balasang Allah subhanahu wa ta'ala. Si Milani agu si Junaid Munawara salam rakanusan pamangkin agu mapipiyakanusan sa gyang kanan ng mga darapayusan. Waalaikumsalam agu si Ati Asma, si Siti Yasmin, si Idris Ismail, si Mansawi Jamil, si Ibni Abdul Manan, si Ali Yaqub, si Junair Munawara, si Ramla Malawani Amirul salam rakanusan, si Jadida, si Muhaimin Anwar, si Saima Sulaiman Sarip. Amin. Paminta mapetanurun. Kaya pagariya na si Khalid Sarip, si Ummu Ahmad, nagu si Najira, si Mihail, nagu si kaya pagariya na isa si Naupil Sarip, salam rakanusan, si Nurhata, Persing Idarus, si Nurshida Shuaib, gyang tua paman na mga pada mga bagsatan wa di muntay sa gyang kaya oras na naditanu ko salam sabab sa gyang kaya paman na mga ingarani wa piya ka mamalaw bata teruah. Wai pihak mamalau bata di teruah. Prakom namiskan wassalam alang-ulang wana mga bagsami ubadem penada makanaw si kung mga pamilya tanong na pukawan yung siran din nakasama na yan na magaan din sa oras. Wai na tumo apa man na miyaka pangingipusan tano din. Wai kanta no maturdu agi ko to amang amal. Pagkababayan Allah subhanahu wa ta'ala aditano din galabakan sa agiyang kaya kagagawi isaw din nagyang kaya pagusayin tano akapanambayang kumakagawi kandu akabatya sa Quran. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.